Yo, what's up guys? And my name is Jake and karon guys, ato na tubago na lang pangutana guys. Sa atong part 2 sa Handos Bira. Masobo na ta guys, dito pa ta sa intro. Okay, pa doon ngit-ngit. Mani, nga mga pangutana guys. Tataon na kayo ng mga video guys. Ay, tataon ako nakaabot ng video kayo. Nagumba ko ng cellphone niya. Mani, bagong cellphone guys. Hindi na ako ahyahan eh. Yan yung palit. So, na to guys. Mani o na pangutan na. Pangutan na. Hindi ka ni pinanahan na hindi lo lang eh. Siya may itong vlogmates na water eh. Until lo madolid. Hindi ka na pangutan na. Yung pangutan na guys. Kung saan pagpapatay ni mo Papa Jake. Si Papa ba? Uy, si po si maestra eh. Patay, di mo matay kay. Ako ito gipatay ko galing nun niya. Nang ganting anting dari ko di mo dutulan. Kanang sang ganting anting guys na dire. Ikaw kay tanong yung video? Ha? Nana? Kang mati ang guys. Mati ang pangatan na. Binaan na pangatan na ito. Ang na sigad. Muna pa na mag video ba? Hindi kanjilo ko nun niya. Namin pa daw nga vlog. Ambot ka na sta. Kanaran mga dagong event. Basta mag-vlog mo. Yung karang, siya eh. Karang siya. Bangon ito. Yung gandang pangutan na guys. Suan. Elvin Y. Mercado. Okay, Mercado Win. Yung pangutan na guys kay. Kung magsilos ta, nganong ara raman takotob, Papa Jake. Ang kay. Depende na sa tao kung imo dyan Pogson. Kung imo, kung magsilos kayo mo na kay buhat na wala. Ano daw direct na isa? Wala eh. Kita ang tuhod. Hindi. Ano man? Kung magsilos ta, anong ara-araman takot ka Papa Jake? Depende na nimo kung magsilos-silos ka, na magilam-hilam ra ka. Na may banta kung magsilos kay noon dyan and kuhan ba? Kung uyab mo, na karapatan mo kuhan. Hindi mo kuhan. Pero wala, kung may level ara rin ka kontob silos. Pag mataong tubag ni Mabel, ito lang pangutan na si Marlon Grant Alboro aka Volter. Ter, wangan ka Ter. Yung pangutan na guys eh. Pila na yung nabayad sa YouTube sa inyong vlog. Hahaha. Wala. Kasi wala nabayad ang YouTube na mo. Dili kami madot o karta kay. Tagmay pa man namang kan. Yung beginner pa man ni. Aspiring vlogger pa man ni. Wala pa yung nadot karta bin. Out there. Yung kaupat. Saan pagpadako. Ang pangutan na gikan ni Arian Ortega. Saan siya. Saan pagpadako sa to. Totoy og lobot Papa Jake. Saan pagpadako rin. Inang pag-pills. Pero amot lang kung natural nga akong madako mag-exercise ang mga agad. No? Squat ka niya. Push up. Basta tanaw lang sa Google. Search na ito. Google. Google.com. Search dito how to padako. O kung ganaga, dalhin dako ang lubot ng totoy. O kung mo tali mga ayab. No? Kumarta matabag ni mo Aryan. Ortega. Kaya search mo ulit exercise ka. Ikapila na pangutan na. Kalima ka upat. Basta gikan pangutan na ni Pan. GM Anyora. Kung saan pagpataas Papa Jake. Kung saan ko na pagpataas. Yan ang kaglocks eh. Tag, pila to kaya 1.6. Basta effective ang blocks eh. Kung hindi kang blocks eh, pag-refer lang. Vitamins. O, mahal to, inam na blocks eh. Kung pagtaas, gano'n ang taas. Or, inyo dyan ang kaliwat, mga putot. Joke. Yung mahal to ang tubag ninyo. Kung tanan ni John Ferrinso kay, kung saan pag-partista pa ba, Jake? Kung kabalo kay, hindi mo mag-partista. Ano, artista mo taong guys? Kaya na nga, artista ni. Isang pa-artista kay, amot lang. Magpasikat ng permi. Kabaga, alas na lang. Ako ayaw kung tanana kay, hindi ko artista guys. Wala ra ka. Na person ako. Wala ang tubag niyo mo, John Ford Enzo. aka Poisky. Kapilan niya pangutan na guys. Ang pangutan. Ito.
Pangutan na gikan ni Ashley Eran. Kung saan pagpadak ko og totoy pajik. Kuan ay naman di ba on but nga na Vaseline. Ay pera na Vaseline mo kuan, wadak ko nang Shampoo? proven and tested na guys, isa sa Google pero nang sa nabalitaan nga na side effect. Mong search na mo search. Ano side effect? Mana kita walong pangutan na siya ni walo wala ni. Ano? Pangutan na gikan ni Lawrence Tyco. Unsa ang pagpatampok papajik? Ano ba yun? Wa sago kay bawo kay daot ko, taan ang lawas daot parera ta daot. Pero papatambo kay anang kaon tog dangin ang kan pitoy dangin na nya tog sayo kaon daghan ako di mo matambo kay dapat ning kaliwat kadap sa mo kaliwat di ba ano to di mo bang sa papatambo kay daot kada ano silet mga guys kanay na kana po napo ngut kay pan basta ang pangutan na gikan ni bilang-bilang kung saan pag fame papajik pan fame naman ka diba na ako di mo ka fame labi-labian yung mga tao kung ako bang sa pagpa-fame mga kuhan eh video ako kalingaw mani akong lingaw guys video vlog masupport tayo kanyan guys video nga tayo ka video tadi mga guys last but not the least mabi ni una ni comment kasi nala sa pangutan na si Renhard Staley taga Kanduman. Shout out sa mga taga Kanduman. Taga Panday ito housing ng mga Harrison lang na Harrison. Shout out. Maya pangutan lang guys kung saan ako pag gwapo papajik ambot lang gwapo mga daan gwapo pa ka na ako charot parang ambot lang saan napakagwapo itong kan secret ng James Reid saan to itong master ilang mo sa master basta parang paglitan sabi sa balag sa batin na niya butan yan na respeto ayan di respeto na sa mga tao guys tinawag ng gwapo na respeto diba ano siya yun ang ginana ng gwapo kaya ba ma-respeto sa mga imong kapwa bala mga animal ang umban nila kasi mo respeto ko sa just love lang sa nagkanta sa DCBN nagkanta ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig kay ganda ng lahat if we will just love ngayong Pasko. Mati guys mga kanta ha parinet itong daigdig dapat may hugmaay tantanan guys hugmaay da may respeto ay da ano siya marot na lang ang pangutan na guys salamat po nga dagang yan ang comment salamat yung tanan shout out nyo kanang ano kayo special shout out guys special shout out special thank you salamat sa imong gisend na mga among intro ni Jeff Angelo na basta mo to special shout out and thank you to Bernie Lambo dating basta dating man basta shout out Bernie salamat sa mag-send nga video banda mag-intro guys indot no nagbuhat ato guys si Bernie Lambo special shout out special thank you kay Bernie tanaw niya intro balik makaba mo sa gibuhat sa kanindot ang gibuhat sa mane tanawa kani nindot sa shout out salamat ni Mabern mga na to guys mga na tanan pangutan na tatangya mo abang vlog po nagmakalaag ni Angelo mag vlog mo busy na skill lagad ako mutas na skill lang ano pangutan na at tara oto bakang mga video guys maroon niya pangutan na salamat sa tanan salamat sa petanaw ano ko to bye masag and don't forget to like and subscribe I'm out adios